guys. So, this is your Dong Bisaya. Guess kung nasaan si Dong Bisaya. Kung hipachoy, mga kadong Bisaya, love you. Hi guys, welcome back to my channel para sa ating part 2 dito sa SA Mall of Asia. So yung mga kaganapan natin mga kadong Bisaya. So welcome back again and again. So kung tapos na tayo mag-ikot sa seaside, dito naman tayo mag-ikot ngayon sa loob ng mall. Ayan mga kadong Bisaya. So babalik na ulit tayo sa mall kasi napoto lang yung video ko kanina mga kadong Bisaya. So babalik na tayo. So ayan mga kadong Bisaya. So babalik na tayo. Ayan. Babalik na tayo sa loob naman ng mall. Titingnan din natin yung mga kaganapan doon. So okay mga kadong Bisaya. Aakyat na tayo. Kawawa naman, mag-isa lang ako, walang kasama. Samantala yung iba, maraming kasama. Diba mga kadong Bisaya? So ayan, I think pawis na ako. So ayan mga kadong Bisaya, pabalik na tayo sa loob ng mall. Kasi tapos naman na tayo sa labas, sa seaside area. What time is? Mga kadong Bisaya. Diba? Ayan yung gilid niya, oh. Kitang-kita yung Sky Ranch. Ferris wheel. Dito sa side ko. Papasok na tayo, mga kadong Bisaya. Thank you. Ano ba yun? Akala ko, shoutout daw sabi ni Kuya. Akala ko vaccination card. Ba yan? Nabibingin ako kay Kuya. Hindi ko na alam kung ano yung sinabi niya. Lumingon ako. Akala ko kung ano yun. Yun pala pa shoutout daw. Oo, shoutout to Kuya. Tingnan mo si Kuya, nag-work kahit, diba, holiday dapat. Pero ganun talaga ang buhay. Kailangan natin lumaban. Diba? Tanggalin ko kayo yung sombrero ko. Kaso nga yung buhok ko ang gulo. Gulo ng buhok ko mga kadong Bisaya. Oh. Mag-sombrero na lang tayo mga kadong Bisaya. Yan. Nandito na tayo sa loob ng mall. So pasok tayo ng mall later. Tingnan natin yung mga kaganapan doon. Mga ganun mga kadong Bisaya. Ha? Tingnan natin. So, tara na. Gala tayo mga kadong Bisaya. Hi. Hello. Yan guys, kung hipachoy. So anyway, dadaanan ko muna yung ID ko. Kasi naiwan ko. Daanan muna natin sa Samsung. Naiwan ko yung ID ko mga kadong Bisaya. Ang sarap naman ang kinakain nila. Kadong Bisaya, ang sarap na. Pinayagan sila dito sa labas. Sa bagay pala, outdoor. Outdoor basta outdoor, ganon. Pang pagkaalam ko nandun patas ako. Ayun mga kadong Bisaya. Ayan, so welcome back ulit mga kadong Bisaya. So nasa loob na tayo ng mall. May medical city pala dito sa loob. Ayan. Diba? Parang may araw na ako. Ayan. Parang may araw na ako. Guys, nandito ako ngayon sa Cyberzone.
So actually, kaya naiwan ko yung ID ko kasi pinaayos ko yung Samsung na cellphone kasi hindi siya, ang nangyari sa kanya nag-go on and off. So kukunin ko lang yung ID ko kasi nakalimutan ko siya, mga Kadong Bisaya. Ayan. Dami din tao. Maraming mga busy bumili ng cellphone, mga Kadong Bisaya. Sana all maraming pambili ng cellphone. Ayan. Parang nakilala ko yung isa, guys. Para client ko pa yun. Nakilala ko yung isa kong client. Pero, syempre, wala ka naman sa work. Ayan. So, guys, mga Kadong Bisaya, nandito na tayo sa Samsung. Yan. So, yan, nasa Samsung na tayo, guys. So, see you later. So, ayun, guys. Nakuha ko na yung ID ko na nakalimutan. So, dito naman tayo. Labas na tayo ulit. Yan. So, ngayon, pupunta na tayo sa mismong mall. Sa mall na tayo pupunta, mga Kadong Bisaya. So, pasok tayo sa loob ng mall. Yan guys, ang daming tao. Entrance pa lang. Sana all maraming tao. Wow, ang ganda ng bag sa Anelo. It's a lot of bag of choice that you want to buy. Charot. So, ayan. Kung Hipachoy. Oh. So, pupunta tayo dito sa pinaka-main. Parang mas maganda ata dito. So, baba tayo, mga Kadong Bisaya. Baba. Yun. So, ayan, mga Kadong Bisaya. Bababa tayo. Ayan. So, pupunta tayo sa pinaka... Maganda dun eh. Maganda ang views. Ang ganda naman ito ng clinic. Maharlika. Yan. Kaya shout out mga Kadong Bisaya. Ayun, mga Kadong Bisaya. Yan. Kung Hipachoy. O, diba? Marami nagpipicture-picture. Ayan, ang daming ampaw. Yan, Year of the Tiger. Ay, may nagtitiktok. Diba? May nag-side view siya. Wow. Sarap hawakan. Pero made of lang siya. Made of bulaklak lang. Yung paggawa ng tiger.